Good morning guys, this is Van again and welcome to the new episode of Iona Vlogs. Today's video, ipapakita ko sa inyo yung pinunta naming school doon sa Panga Province. We have the EP Open House Competitions. So isa sa mga competition na hinawakan ko ay itong math project competitions. So ipapakita ko sa inyo yung preparation ng mga bata at different kinds of math project na ipinakita ng iba't ibang school dito sa southern part ng Thailand. Prior to the competition, we need to prepare all the materials para sa aming project. Tsaka pala yung project na namin is about the water flow in the faucet. So we have to prepare this model. We have the faucet there. So i-open namin yung faucet into 3 different angles. We have 15 degrees, 45 degrees, and 90 degrees angle. So malalaman natin kung gaano kadaming tubig ang lalabas sa gripo o sa faucet pag i-open natin different angles. So before the competitions, we have also practice guys. Ito pinaktis ko ng bata dun sa room namin para naman prepared sila kinabukasan. So we have about 4 times na na-practice yung mga bata. So medyo nahiya pa yung mga bata kasi alam nilang na-record ko to at alam nila na ilagay ko to sa YouTube channel o sa Facebook page namin. So kinabukasan maaga pang gumising ang mga bata para mag-breakfast. Ito pala yung hotel na tinuluyan namin guys. Ito yung parang mayroon siyang golf club. So ito naman yung breakfast ko kinabukasan para naman ready ako pumunta sa school. And we have to go there before 8 o'clock in the morning. So pagdating namin doon sa school, pumunta kagad kami sa venue kung saan magpo-present ng mga bata sa kanilang math project competition. So we have to set up everything guys. So ipapakita ko sa inyo yung mga different projects ng iba't ibang school dito sa southern part ng Thailand. And actually guys, there are 24 schools na nag-participate dito sa math project competition. So ito yung mga projects ng iba't ibang school dito sa southern part ng Thailand. Aside from the model guys na ginawa ng mga bata, yung mga teachers also we have to do the research about the project. At saka gagawa rin kami ng script para sasabihin ng mga bata during the competition. During sa presentation, bibigyan ng 3 to 5 minutes ang bawat grupo o participants na magpo-present ng kanilang project. And after that, the judges were going to ask 3 to 5 questions regarding sa project nila. Dito malalaman ng mga judges kung naintindihan talaga ng mga bata ang kanilang project. Ang title pala ng project namin guys is The Water Flow in the Faucet. So before nag-start ang competition, nag-iikot-ikot muna ako sa bawat classroom para makikita ko rin at saka may idea rin ako kung ano ang project na gagawin ko for the next year. So, different projects talaga makikita mo. Mostly guys, halos lahat dito ng mga teachers na gumawa ng projects ay mga Pilipino. So, ang labanan lamang dito ay pagalingan ng mga Filipino teachers na tuturo ng math dito sa southern part ng Thailand. To 7-Eleven. Say hello, what did you buy? Kasi maaga natapos ang mga bata sa kanilang presentation, pangatlo kami nag-present. So after that, lumabas kami, punta kami ng 7-Eleven. Worth it naman guys yung pagod namin because we got gold in math project competition.